Kaya nung pala ko pa sir. Ano pinagkailan lang? Ay ba na yan? Di binili. Ikaw may record ka na. May record ka na. Simon. Tukanong ka. Interview ni Doktora. Doon ka na lang. Doon po na ba natin? Hindi maaari. Kung ba nga nasulod da? Uy, kung bako. Iyaring kayo mo. Aman daw. Ano? Ay, doon ka mo ng asa? Karawas ka mo? Ano yung asa? Gawa ko chili mo ito. Kain ka. Hindi ka kapusin. Lapos lang. Pusil-pusil. Sino nagdarang pusin?